Good morning. Good morning po. Papasok na naman po ako sa trabaho. Monday po ngayon dito. Yan. Share ko lang po sa inyo. Grabe po lamig na naman dito sa amin. Negative 30 po. Feels like negative 47, 49. Ayan. Kaya mula 20 paa. Doble-doble po yung aking thermal, tapos itong pangtaas naman doble-doble din po yung thermal, plus ito pa po napakakapal. Ayan, kaya po mabigat suotin. Ayan. Magandang gabi po sa Pilipinas. Alam ko po gabi sa Pilipinas. Ayan, share ko lang po, papasok na naman po ako ng trabaho at ako po ay maagang aalis na naman. Ayan, 20 minutes before or 15 minutes po nag-warm up na po ako ng aking car kasi sobrang grabing lamig. Hirap po yung sasakyan na mag-start, kaya kailangan hindi po dinadrive ka agad, hindi ka agad pinapatakbo dahil frozen na frozen po. Ayan, sa sobra pong lamig yung mga under po ng underneath po ng vehicle. Talagang pag pinilit po natin baka po may bumigay. Kaya mas maganda talaga pag nasa malamig tayong lugar. Pag nasa malamig po tayong lugar, bigyan natin ng time, gumising tayo ng maaga at i-warm up na natin. Yan, sobrang lamig po talaga ngayon. Yan, sa loob po ng sasakyan ko, na warm up ko na po yan, heated na po lahat itong aking upuan. Pero kung makikita nyo po, negative 29 pa rin po, negative 29. Ayan, feels like negative 47 po yan. Ayan. Okay guys, thanks po again. Papasok na po ako sa work. Bye po muna, driving po muna ako. Thanks po, God bless.